Hello guys! Kumusta? Ellie again! Ellie Pattinson. Welcome to Australia, the land of milk and honey. Update guys about my work. Pagpunta ko dito guys, doon ako nilagay sa isang site. May site kasi dito guys na konti lang. 120 rooms. Tapos, maliit lang siya na site. Tapos, pagdating ko doon guys sa opisina, sabi nila, kitchenan daw ako. Guys, worried ako guys. Worried. Nagkapubya ako nung last na naging kitchenan ako. Kasi, ang bad-bad nga ng chef. Tsaka, ang daming trabaho kasi mag-isa lang ako. Wala akong kasama. Tapos ako ang gumagawa ko ng sandwich, naghuhugas ng mga pinaglulutuan niya. Tapos marami pa guys, naglilinis, nagtatap up ng mga cereal, mga juice, yun lahat. Akin kasi yun lahat. Kaya maliit din na yun. Kaya nung sabi nila maliit na guys, nag-worried ako. Sabi ng husband ko guys, don't worry, you're gonna be okay because Jesus look after you. You're gonna be okay. And nakala ko ako lang mag-isa. Marami kami actually, 4 kami na kitchenan. Yung isa, pero split shift siya guys. Yung isa nag-start ng 12 to 12. Tapos yung nag-start ako first day is 7 to 7. Tapos yung dalawa, start sila ng 9:30 to 9:30. Mabait sila guys, yung chef, mabait sila lahat. Hindi ko siya gusto kasi napapagod ako. Hindi mabigat ang work. Lang siya, light lang siya. Nasanay ako sa housekeeping na maglilinis ng room. Halimbawa, 12 hours. 12 hours na work, tapos bibigyan ka ng minimum na 25 rooms. Tapos pag mabilis ka, natapos mo yun, may time ka mag-upo, ilang minutes na upo, relax. Doon sa kitchenan guys, uupo ka, nakatingin sa'yo yung chef na ganyan. Last time naman, sinasabihan ko yung chef na, chef, mag-break ako, smoke break for 10 minutes. Sabi niya, okay. Kasi mabait siya, mabait sila actually guys. Tapos ayun, tapos sabi nung kasama ko guys na 9 to 9 is from Africa. Sabi niya, bakit ikaw pag umupo ka, hindi ka pinagsasabihan ng chef? Ngayon 2 beses ka lang umupo, hindi ka pinagsabihan, bakit ako pinagsasabihan ako? Sabi ko, ewan ko. Last Saturday, dapat may toolbox kami guys. So pumunta kami dito sa mother camp, dito sa malaking camp na to. Dito safe talaga ang mining work. Dito ko na-feel yung guys, pag-work sa mining, dito ko na-feel yung pag-care ng mga tao sa'yo. Kasi safety first talaga. Kaya, I love here. Tapos, mga sexual harassment na yan, wala yan dito. Report mo lang. Portable ako. Safe na safe. Balik tayo dun sa toolbox. Pagpunta namin dito, early yun. Early. Nakausap ko yung supervisor dito, guys, sa housekeeping. Sabi niya, Elizabeth, how are you? Tapos sabi ko, I'm good. And how's the other company? Sabi ko, they're good there. But I prepare housekeeping. Sabi ko, ganyan. Sabi niya, nilagay ka sa kitchenan? Sabi niya, sabi ko, oo. Sabi niya, okay, tawagan ko sila. Oh gosh! Tinawagan niya na ililipat ako dito, guys. Ang saya-saya ko. Hindi ako nalipat agad. Naghintay ako mga 2 days. Siguro busy, tsaka nakalimutan. Guys, binalik ako dito. Guys, ang saya-saya ko. And now, I'm here na housekeeping. Mabait naman sila doon sa kitchen. Mabait yung 2 chef. Nagjo-joke, Pero guys, hindi ko talaga gusto ang kitchen guys. Nakakapagod guys. Walang time. Walang sariling time dito. Relax na relax ang housekeeping. Nakakonsensya ako guys. Pero ako yung mag-work. Tinawagan agad ng supervisor sila doon sa camp. Tapos pagbalik ko guys, galing dito, papunta doon, sabi nung head chef, sabi nila ibalik ka daw doon sa industrial. Sabi ko, patay-patay, mali ako, Ganyan ako, Tapos sabi niya,
kulang ba sila doon ng housekeeping? Sabi ko, hindi ko alam. Ganyan ako guys kasi nahihiya ako. Kasama ko na nag-work ng 12 to 12. Sinabihan niya ako guys na, are you going back there? Sabi ko, yeah. Sabi niya, you know what? You're the only one do everything here. Like, sabi ko, ako lang daw yung kasi sabi niya yung dalawang kasama niya, hindi daw ginagawa lahat. Hindi siguro kasi sila guys, hindi sila sanay sa mga ganung gawain. Hindi ko alam. Hindi sila sanay. Ako kasi, nung andun ako guys, ang daming mga marks sa wall, yung mga juice na mark, malapit dun yung tapos yung mga marks ng kopi. Ang ginagawa ko, maliit lang yung kitchen guys, maliit lang siya, hindi siya ganong kalaki. Ang ginagawa ko kasi pag nagwa-wipe na ako, pati yung walls, iwa-wipe ko din siya. Hindi siya agad-agad, pero pakunti-kunti, tapos next day yun naman. So, nakikita nila guys, ang linis. Simula nung andun ako, few days pa lang, mga 2 days, napansin na nila yung kaibahan ng kitchen, malinis. Yung mga dust kasi dinadust ko. Tapos may mga marks. Inaano ko din, tapos ina-arrange ko yung mga food, tapos pinupunasan yung mga fridge, yung ganun na, simpleng gawa lang, pero napansin nila guys, sabi niya, sad sila guys na na umalis ako doon, pero guys, hindi ko kasi sabi ko doon sa office, I hope to see you again. Sabi niya ganun. Sabi ko, pag aalis ako, may papalit ba dito? Sabi nila, wala. Sabi ko, parang gusto ko na lang magstay guys, pero napapagod ako. Nakakapagod. Kasi yung kitchenan kayo, kapag nag-apply kayo ng Motso Mining, piliin nyo yung housekeeping. Pero iba-iba naman tayo. Sa akin kasi yung housekeeping, may sarili kang time. Pwede kang makapag-cellphone ng konti, makaupo ng konti, inom ng tubig. Doon kasi yung mata, nakaganyan lahat sa'yo. Minsan nga uupo ako, bahala kayo dyan, nakatingin kayo. Siguro hindi ako pinagsasabihan ng chef kapag uupo ako. Kasi nakikita niya yung ginagawa ko din. Hindi ako namimili kasi ng work. Pag halimbawa, nakita ko marami na, tumpok na yung hugasin. Hugasan ko na yun. Hindi ko nahintayin si Talpurano, sino-sino pa dyan, si Juan at saka si Pedro. Hindi. Pag magagawa ko yan, gagawin ko na siya. Pag doon ako sa hugasin, natambak na, hugasan ko yan. Pag doon ako sa may kulang, kailangan itapa, puntahan ko yan. Pag dito ako, magmamap ako. Tapos, naipagawa ang chef, gagawin ko. Yung kitchenan talaga, ganyan yung kitchenan all around kaso lang yung iba hindi. Saka siguro hindi sila din sanay. Sanay tayo, kaso lang ayoko ng kitchenan guys. Tinawagan ko nga yung sabi ko, yun, magkitchenan ako. Sabi sa agency guys, tinawagan ko agency. Yun, magkitchenan ako. Yung camp na yan, malaki o maliit? Nagka-phobia ako guys. Love na love talaga ako ni Jesus guys. Kasi alam mo, yung toolbox hindi yun natuloy Pumunta lang kami dito tapos kinancel yung toolbox. Tultok na lang kami doon sa camp. See? Gumagawa ng paraan si God. Paano niya ako. Kaya na-feel ko talaga guys yung love ni Jesus na nilolook after niya ako sa work. Feel na feel ko yun. Hindi lang to itong time na to na nangyari guys. Hindi lang to nakikita niya na pagod ako. Maraming beses guys na umuuna siya, ina-arrange niya lahat, little things, nakikita ko how he look after me, and for that I give thanks and glory to Jesus forever because he is good and he is worthy to be praised. Thank you so much. And now I'm here until Wednesday. Mababait sila dito guys. Tsaka yung work, easy ang work guys. Ang dami namin. Tsaka Monday lang yung busy. Pero ngayon hindi na masyadong busy sa Monday na marunong na mag-organize. Ang dami namin kasi guys na housekeeping. Bago pa lang daw kasi na-count. Siguro hindi pa nila masyadong ma-organize kung ilan talaga ang kailangan nila na
maglilinis. Kaya ito na guys, ang saya-saya ko. Back to Perth ako guys, this coming September 9. Sana, hindi ko alam kung magpapagames ako niyan pagbalik ko, but hopefully makapagpagames tayo. Parang may nakita akong idea doon guys, sis M, na ano guys, nagpapagames siya ng 200 na number, tapos magla-live siya doon sa YouTube, tapos i-comment yung mga number nyo, tapos i-raffle yun, tapos bubunutin niya, limang winner na tag 500. Hindi ko alam kung gagawin ko yan, siguro 5 or 4 na winner then, but I don't know yet, but that's a good idea na games. At guys, our family is growing, 400 plus, malapit na tayo sa hap-hap. Thank you so much doon sa mga tumutulong para tumaas ang ating mga subscribers. I'm looking forward for 1,000 subscribers guys, at hopefully guys, this year ma-monetize yung ating YouTube channel. Hopefully 1 month old pa lang tayo guys, going to 2 months pa lang. 1 month old ako, July 29 at 30 ako nag-start. So magto 2 months pa lang tayo, but look at that. And guys, bumili pala, nag-invest talaga ako dito sa YouTube channel ko na to guys, kasi meron akong mga ginagawa. Investment ko to guys, nag-spend na ako nito ng few $100 dito sa aking YouTube. At saka guys, huwag niyong sabihin na madali maging YouTuber, madali maging vlogger, kasi hindi madali. Sabihin ko sa inyo, hindi madali. Pag-edit ng video, 4 hours ako nag-i-edit. Yan ang ginugugol ko, kaya huwag niyong sabihin na madali. Easy lang siya. At saka, may mga binili ako. Yung YouTube ko na premium, bayad ako ng $15 a month. $14.99. So, 15 na yan, okay? $15 a month. Tapos, yung KineMaster ko, nag-subscribe ako ng 1 year. $37 or $38 a year. So, isipin nyo yan guys, hindi to libre. Pagiging vlogger, hindi madali. Mahirap. Sabihin ko sa inyo, mahirap. Pero nasa sa atin kung gusto natin gawin yan. Sa akin kasi, iniisip ko, investment ko to in few years. Hindi ako nag-iisip ng ngayon lang. Few years later na mayroon akong magiging income. Iniisip ko kasi guys, sana hindi tayo forever na mag-work. Pero pag walang choice naman, kung talagang forever, maging forever talaga, kasi kahit gustuhin natin, hindi lahat ng gusto natin nakukuha. Pero gusto ko kasi hindi ako forever mag-work. Kaya ito, naisip ko to. Salamat guys sa suporta. Salamat na andyan kayo palagi. Minsan nadadown din ako guys, kasi maraming nag-unsubscribe sa YouTube channel ko. Pero sabi nga nila ni Glenn, I can't please everyone. Kung ayaw nila sa'yo, then hayaan mo sila, kasi kung hindi mo sila mapipilit ikaw ang may kailangan. So, kung ayaw nila, edi wag. Magpapasalamat pa rin ako doon, pasalamat pa rin ako na kahit maraming ayaw, mas marami pa rin ang may gusto, kasi maraming nagstay, marami pa rin akong subscribers. Hindi naman lahat nag-unsubscribe, pero merong few dyan na nag-unsubscribe. That's alright, kasi nga, you can't please everyone. May mga tao na ayaw ka talaga. Siguro na-open dahil sa mga sinasabi ko. Well, pasensya na. Tao lang po, nagkakamali. At thank you guys for all the support, and thank you so much. God bless. Mwah.